Sampung tips para makapag-ipon at mga bagay-bagay na dapat iwasan para makatipid sa pang-araw-araw na buhay. Isa, huwag magdala ng higit na pera kapag nasa labas o may pupuntahan, magdala lang ng sapat para hindi matuksong bumili ng anumang bagay na di ka pakipakinabang kundi kagustuhan lang. Bumili lamang ng mga bagay o material na bagay na kailangan mo at di para lamang sa isang gamitan. Iwasan ang pagwi-window shopping dahil sigurado kang maraming magugustuhan na bilhin lalo na kapag yellow tag o kaya sale at buy one take one. Dahil kapag palagi nating dala ang ating mga pera o ATM sigurado tayong mapapabili o mapapagastos na bumili, mga gamit man ito o pagkain. Iwasan din ang pagpapakita ng pera o pagmamayabang na ikaw ay may pera dahil maraming mapagsamantala mga kaibigan, kamag-anak o kahit iyong sariling kapamilya. Mahalagang nakatabi na may siguridad ang iyong pera sa bangko man o sa isang investment para maiwasan ang paglabas ng pera o gumastos sa anumang oras at pagkakataon. Taging isa isip at mas mahalagang motibo ng isang tao ang kumita at makapag-ipon kaysa gumastos ng gumastos hanggang maubos ang perang iyong pinagpag-earn. Dalawa, iwasan ang palaging pagkain sa labas. Halimbawa sa mga fast foods at restaurant. Para makatipid, magluto sa bahay makakatipid na makakaiwas pa sa posibleng mga karamdaman gaya ng obesity, digestive issues, heart disease and stroke, type 2 diabetes, cancer and early death o maagang pagkamatay. Sa mga pumapasok sa kanilang mga trabaho, sa opisina man o sa mga iba pang trabaho, gayun din ang mga estudyante na pumapasok sa mga paaralan. Kapag may sarili tayong mga baon, mas makakatipid sa gastusin at makakapag-ipon pa tayo. Kapag bibili tayo sa labas ng mga lutong pagkain ay mahal. Higit sa lahat mas lalaki ang ating budget. Tatlo. Maging wise tayo sa pagbili o pamimili ng ating mga pagkain. Iwasan ang pamimili sa mga mall. Bumili tayo sa mga public market o mga palengke dahil mura na presko pa ang ating mabibili doon. Gaya ng mga gulay, prutas at iba pa. Ang presyo ng mga bilihin sa public market o palengke ay kadalasan na mas mahal ng dalawa hanggang tatlong beses ang presyo ng mga bilihin sa mga mall. Mainam din na bumili na ng supply o pagkain para sa lunang isang linggo para makatipid kaysa bumili araw-araw. Ilagay lang ang mga ito sa loob ng refrigerator para manatiling sariwa. Apat, alisin natin ang mga bagay na hindi importante sa ating gastusin gaya ng sigarilyo. Halimbawa ikaw ay kumukonsumo ng sampung stick ng sigarilyo o isang kaha sa loob ng isang araw. Kung ang isang stick ng sigarilyo ay 9 pesos times 20 stick sa isang kaha sa loob ng isang araw equals 180 pesos. 180 pesos sa loob ng isang araw times 30 na araw o sa loob ng isang buwan, ikaw ay nakagastos ng 5,400 pesos at sa loob ng isang taon at 64,800 pesos ang iyong sinayang. Kung tutuusin sobrang napakalaking halaga ang matitipid mo at maiipon mo kung hindi ka naninigarilyo. Bilang aral sa bagay na ito, nakatipid ka na sa iyong gastusin na walang kabuluhan, na ilayo ka pa sa mga posibleng sakit na dulot ng paninigarilyo. Maraming mga sakit ang posibleng makuha sa paninigarilyo gaya ng isa, Cancer Cancer sa baga o lung cancer Cancer sa lalamunan o esophageal cancer Cancer sa lapay o pancreatic cancer cancer sa bato o kidney cancer at iba pa. Dalawa, pagka-stroke, Ang carbon monoxide ay mapaminsala. Ang kemikal na ito kapag kumapit sa dugo ay umaagaw sa lugar ng oxygen sa dugo dahilan upang bumaba ang bilang nito. Ang oxygen ay kailangan ng utak at puso. Ang kakulangan ng oxygen ang siyang dahilan ng stroke. Tatlo, mga sakit na may kaugnayan sa puso at ugat. Ang nikotina at carbon monoxide na taglay ng sigarilyo ay mga dumi. Pinapagod ng mga ito ang puso at baga upang matagkal ang mga ito. Kasunod nito ang paglipat ng dugo na siya namang dahilan ng pagbabara ng mga ugat o aortic aneurysm at peripheral vascular disease. 4. pulmonary emphysema. Ang mga duming taglay ng usok ng sigarilyo na kumakapit sa baga ay nagdudulot ng pulmonary emphysema o ang paninigas ng kalamnan ng baga, hindi ito nakakapagbomba o pump ng sapat na oxygen ng siyang dahilan ng hirap sa paghinga. Mga iba pang karamdamang dulot ng sigarilyo o paninigarilyo. Isa, paglala ng peptic ulcer. Dalawa, pagkasira ng ngipin. Tatlo, pagkakaroon ng singaw sa gilagen. Apat, pangangati ng ngalangala. -ngala. Trima, pagkamaga ng lalamunan. Anim, pagkalaglag ng bata o malnutrisyon ng sanggol. Trima, Bumili tayo ng sariling lagayan ng tubig o thumbler. Kapag lalabas tayo o papasok sa ating mga trabaho o eskwela, mahalaga na may sarili tayong baon na tubig. Kesa bawat na uuhaw tayo ay bibili pa tayo ng tubig na inumin. Maiiwasan natin ang pagbili ng tubig kung may sarili tayong baon at higit sa lahat makakatipid pa tayo. Halimbawa kung bibili tayo ng tubig na 500 ml kadalasan gagastos tayo ng 15 to 20 pesos bawat bottled water. Samantala kung mayroon tayong baon na tubig libre na ang ating expenses sa tubig at kahit anong oras na makaramdam tayo ng uhaw ay mayroon tayong iinuman. Makakaiwas tayo sa pagkatuyo o dehydration na posibleng kahahantungan ng sakit. 6. Huwag tayong bibili ng kotse kung wala tayong negosyo. Iwasan ang pagiging mayabang kung negosyan tayo at gagamitin ito para sa ating negosyo na kumikita ay ayos lamang ito. Pero kung simpleng trabaho lang ang mayroon tayo siguradong lalo lang tayong mahihirapan at magagastusan. Sa pagpasok sa ating mga trabaho o eskwela mas makakatipid tayo kung magko-commute, pamasahe lang balikan ang ating iisipin. Kung installment pa ang kotse natin bawat buwan ay malaki ang mababawas sa ating kinikita o sweldo, gasolina at maintenance pa. Pito, hanggat maaari ay magtabi tayo ng 20-50% ng ating kita para sa ating ipon o investment na may kasiguraduhan. Huwag nating ubusin ang ating buong kita o sweldo sa loob ng isang buwan at maghintay ulit ng sweldo para sa susunod na naman na buwan. Iwasan ang pagiging gastador at higit sa lahat iwasan ang pangungutang at pinangungunahan ang sweldo para ipambayad. Mahirap pang nagsweldo ka na nga pero may utang ka pa dahil gumastos ka ng higit sa iyong sweldo. 8. Babaan ang budget sa pang-araw-araw. Halimbawa, ang nakasanayan natin ay doon sa mga fast foods tayo araw-araw na nagme-merienda. Pwede nating limitahan ang pagkain doon. Pwede tayong gumawa ng sariling sandwich o merienda at instead na soft drinks, tea or milk tea pwede nating palitan inumin natin ng tubig kung ang ulam ay karne araw-araw, puwid. Ang maggulay naman dahil mas mura na mas masustansya pa. Alam natin na di maganda sa ating kalusugan ang pagkain ng karne sa araw-araw kaya pwedeng karne paminsan-minsan, gulay at isda naman ang kainin. Sham, huwag sumubok at sumali sa anumang uri o klase ng sugal. Gaya ng actual na sugal o online games na sugal. Maraming nalululong, nababaon sa utang at nagsisisi sa bandang huli dahil sa pagsali nila sa mga anumang klase ng sugal. Laging tandaan na mas lamang ang pagkatalo sa sugal kaysa pagkapanalo. Huwag iaasa ang paglago ng pera sa pamamagitan ng sugal. Mas maigi peren na magtabi ng bahagi sa iyong kinikita para may maipon at magamit sa anumang oras lalo na sa mga panahon ng emergency ng mga pangangailangan na di inaasahan. 10. Huwag magpautang. Hindi masama ang magpautang at umutang kung maayos ang isang tao sa responsibilidad na kanyang pinasok. May kasabihan na utang kalimutan, bayaran suuntukon. So Mahirap makisugal sa pagpapahiram sa maliit na interest na pangako, dahil kadalasan hindi natutupad ang maayos na usapan. Mas maigi pa na ilagay sa siguridad sa bangko o sariling ipunan. Maraming salamat guys sa patuloy na suporta sa aking mga videos.